Annalyn Bernardo, shout out sa'yo, Annalyn Bernardo. Ayun. Ako ay kahanggat gusto mo. Alright, so isang magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga panibagong update na ating i-update sa ating YouTube channel. So sisimulan natin dito. So nakikita po natin ang ating mga kababayan na mga nag-iikot at naghahanap ng mga murang presyo na kanila mapipili o mabibili. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so nandito tayo sa ating kumpare na si Agustin Miraflores kay Butoy. So update natin yung mga latag nila ng mga hipon. So dito natin simulan ang mga presyohan ng ating hipon. So ang presyohan ng ating hipon dito ay 300 pesos per kilo. Dito 360. 360 yan po yung latag dito ni Brian Flores, ang aking kumpare sa Malabon Fish Market. So shout out sa iyo. At ito naman yung kay paring Agustin na latagan na 90 pesos. 90 na lang. Kapag viewers ko daw po ay 80 pesos na lang po ninyo mabibili. Kapag viewers po ni Boss Lando Explorer. 80 na lang. At 110, no? Sa malalaki, may tawad pa. May tawad pa rin ang mga latagan dito ni paring Agustin. So yun po yung ating ina-update sa kanyang latag ng tilapia ang Batangas. Sabihin mo lang followers ang Lando. May libre ka pang isang talapya. Ayun, no? May free pa. May freebies. Ano to? 4 in 1? Kung ilang kinalabasan ng 1 kilo, may freebies na isang tilapia. Ayun, may free. Kung 4 na piraso, 1 kilo, may freebies na isa. Ayun po yung ating update, no? Salamat, thank you. Pare Agustin, Pare Eli, thank you. So ayan po, no, 150 isang piraso ng bangus. So yung presyo po dito 110, 100 pesos din po sa mga tilapyang Batangas. So 100 pesos na mga kilo ng ating tilapyang Batangas. So malapit na po ang mahal na araw, no? So punta lang po kayo dito sa Bernardo Family, dito sa may gilid na aking binablog. Kapag kayo ay maghahanap ng mga talaba, no, pagpapalapit ng mahal na araw, pagpasok ng Lunes Santo ay siguradong naghahanap o marami na naghahanap sa atin ng mga seashell, kagaya po ng mga talaba, tahong, no. So puntahan nyo lang po dito at makakabili po kayo ng kada sako ng mga talaba dito kay Annalyn Bernardo, kay Ate Chona, ng mga talaba dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so dito tayo sa mga latag naman ng tumpukan. So dito yung mga tumpukan na biruin mo, napakabilis i-release. So madami kasi yung bigayan nila ng mga tumpukan dito, no, ng mga galunggong. Ayan, no, 100 piso. Napakadami, no. Ikaw na bahala magpirito, piliin mo na lang. O gusto mo Shanghai, napakasarap niyan. Shanghai talaga, number 1 dyan. Ihimayin mo lang. Kaya lang, konting tiyaga. Ayan, no? Tumpukan 100 pesos. Galunggong. Ganyan po yung mga tariyahan, no? At ang mga tulingan natin dito, 100 pesos din po yung mga tumpukan na mga bentahan, no? So, shout out sa'yo, Ogan. Shout out kay B-Boy. Shout out kay B-Boy. Bibigay ng batilyo yun. Tawid na nga ako dito. Aray ko. Alright, so tawid tayo dito sa mga bentahan pa ng mga tumpukan na inyong mabibili. So marami sa ating mga tumpukan dito ng galunggong sa halagang 100 pesos, no? So nandito na tayo sa ating pinuntahan. So mga kilo ay 280, 50 pesos, 100 pesos ng mga tumpukan po dito ng hipon at 100 pesos per kilo ng mga galunggong. So ito po yung 100 pesos, no? Tumpukan ng mga galunggong. At isang matambaka 100 pesos per kilo. So yun po yung mga latagan dito na ating na-update sa mga presyohan. So yan po mga tumpukan na po ng mga asa-asa, no?
At 120 po dito yung per kilo ng mga tulingan. 90 na lang. Murang-mura yung mga tulingan. 120 per kilo. Ngayon lang natin magkano kung pera. Kung pera ko natin. So shout out sa mga kamag-anak mo sa Canada. Oo, ayun o. Ayan po, 100 pesos kilo ng mga galunggong. So, shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. So, ito yung mga latag niya na mga tilapia. 100 pesos, mga tumpukan. Sandaan lang, may 50 tayo dito. At 100 pesos, oh, ayan, mga tumpukan po ng mga galunggong. Sa isang daan lang yan, may ulam na kayo maghapon. Ayun, may ulam ka na mag-apon, 100 pesos lang. May tumpok ka na mabibili ng mga galunggong sa bayan ng Kwenta tayo Malabon. dito, pang isang linggong budget. Shout out, Boss Lando. Good morning. Tilapia Batangas, sandaan lang po yan. Ayan ang mga latagan po dito sa may bandang dulo ng mga isda na inyong mabibili. So tawid na tayo rito. 100 pesos din po yung mga tumpukan po dito na inyong mabibili. Grabing banyera. Mga banyera namin sa amin. 250, mga 50. Alam ko yun. Hindi sa 4-5. Sa 4-5 presyo niya. Ayun, sa mga hindi ba yun? So mga presyohan ng alumahan na tumpukan, yan po ay 100 pesos. Hindi mo naman kami sinasama sa vlog. So kasama sa kamatis, si Tinong tsaka si Boss Once. Ay, Boss Lando. Good morning. So alright, dito tayo sa mga latagan ni Avatar, no? So 50 pesos per kilo ng mga galunggong, 80 pesos sa mga alumahan, 100 pesos kilo sa mga galunggong, no? Galunggong lalaki. Galunggong lalaki at may mga 100 pesos alumahan din po. Pumpukan po yan na bentahan dito. Sa pwesto ni paring Ariel, yung mga latag dito na mga alumahan, no? Na bentahan na 100 pesos. So salamat, Avatar. So shout out sa'yo, Tiyo. Kasi ako masyado ngayon. Busy ka ngayon. Sige, pagbutihin mo, ha. Pagbutihin mo pagpipili. Okay, salamat. Shout out sa'yo. Good morning. So mga gulyasan natin dito ay 150 po ang per kilo. So ito yung mga latag naman ni Ate Pat, no? Mga tilapiang Batangas na kanyang latag, 80 pesos na kilo. 90 pesos sa mga alumahan at 150 po sa mga bentahan po dito ng per kilo ng mga isdang gulyasan. So meron tayong 50 pesos kilo ng galunggong at 70 pesos. So bagsak presyo na yung mga galunggong natin dito. Yan po yung mga update natin, no? Ay, sandal na yan tayo. At napakamura ng kanilang bentahan. So dito naman po yung galunggong naman ni Aaron. So 100 pesos ang mga per kilo. At alumahan din natin ay 100 pesos na per kilo. Galunggong ay 50 pesos tumpukan. Pag mag-iro may At 300 pesos kilo ng mga Sandaan na lang hipon. kilo, sandaan na lang, sandaan. So ito yung mga tilapiyang Batangas, no? 110 na per kilo. Dito sa pwestuhan ni Ate Sandra. Yan, tilapia. Yan, 90 pesos, 110, 100 pesos, 90 pesos. Yan po yung mga kada per kilo ng kanilang bentahan. At hipon, pogi, ngayon lang kita ulit nakita. So presyohan ay 300 pesos per kilo. Hipon. 300 lang per head. Yung mga tulingan, no? So, 50 pesos. Ayan, lapad, no? 50 pesos.
ang per kilo. So, ito yung mga latag na ating ina-update sa kanilang mga pwesto ng mga vendor sa Malabon Fish Market. So, magkano ngayon ang hipon mo? 300 lang yan, boss, Lando. Ngayon po ay 300 pesos yung mga hipon na kanyang bentahan dito, no? At 180 po sa mga isdang anumahan. Kaya ba pumasa na? At ito po yung mga tumpukan sa halagang 100 pesos na tilapiyang Batangas. So ayan po, no? 100 pesos lamang po yan na inyong mabibili. Meron ka ng tilapiyang Batangas, 100 pesos tumpok. So ito na yung mga latagan dito ng gulay. Repolyo po natin dito ay 50 pesos po ang mga per kilo. So kamatis ay 40 pesos. Sibuyas ay 70 pesos kilo. Opo. So dito tayo sa latagan ni Kuya Ricky, no? So dito tayo sa mga sari-saring isda. Dito po ay 100 pesos po yung mga per kilo. So halo-halo po, no? At 250 per kilo sa mga bisugo. 50. So ito naman po ay 200 pesos. Sa inyo na lang. 290. Inyo na lang. So yan po yung mga presyo ng sari-saring isda po natin dito na mga paksiwin, mga pangatin na isda, no? Happy birthday! So dito tayo sa mga latag pa ni Kuya Ricky. So ito na. Bumalik na tayo dito sa pwestuhan niya. So ito yung mga bawat piraso na mga bangus. Meron pong 100, 120, 130, 140, no? At fresh na mga pink salmon head. Naiwan pa lang naman, di pa naiwan. Apay, parehas lang. Ito, 2-3 lang. Yung kalahati. Ay, ano. So yan po yung mga latag. 150 sa mga gulyasan. Ay, 7 ba? Ano, 20? So ito yung latag ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market. So mga gulyasan natin. Tapos mga tilapiyang buhay, no? Pampanga. At pandaing at mga malalaking bangus dagupan. So dito na sa anak natin tanungin, magkano kilo? 130. 130. Dito sa mga pandaing, 180. 180. Dito po. 200 po. Ayun po yung mga presyo, no? Na mga latag dito ni Kuya Ricky. Eh yung ano, pink salmon, 180. 180. Ayun po, no? Ang ganda ng pink salmon natin. 180 po ang mga per kilo. Hindi, doon lang ang iulog ko. So, ayun po yung update natin sa latagan ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market. Tumalon. So, yun yung mga latagan na atin na update sa mga latag ni Kuya Ricky, no? Marami siyang mga latag ngayon at marami kayong mapagpipilian ng mga isda, no? Yung mga yellowfin tuna ay nabili na kahit mataas ang presyo, no? Talaga nga naman yung mga madalang na isda na ating nakikita. Pero gulyaso po ay marami. Hoy, talang yan ha. O, sariwa yan. Yan, 50 pesos. So, shout out sa'yo, Kadudot. Kadunot. Vlog. Ayan, shout out. Malugan Samar. From Hakbalogan, Samar. 300 pesos naman dito sa kilo ng Shout mga out sa inyo lahat ipon. dyan. Mabuli niya Eroy ka mo. So yan po yung mga price update na ating in-update dito sa ating pagbablog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So per kilo, yan po ay 150 sa malalaking mga tahong. At ang kada kabo po nito ay 100 pesos. Ganyan kataba po yung mga talaba. At ito rin po ay 100 pesos, no, mga tahong natin sa Malabon Fish Market. Ayan, no? At mga pisugo,
Alright, so ito naman po yung mga alimasag natin dito sa Malabon Fish Market. Lapu-lapu. Ito yung mga alimasag ni Lawrence sa Malabon. At ito yung mga alimango. So yan po yung mga latag dito, no, na ating nilakaran at iniikot dito sa Malabon Fish Market. At yung mga gulay natin. So yan po yung mga presyuhan na inyong mabibili. So panahon ng Star Apple, no, yung kay Mito. So ang presyuhan po ay 70 pesos na per kilo. At dito po ang mangga natin ay 70 pesos per kilo. So Indian mango po natin ay 50 pesos per kilo. So yan yung mga latagan po rito, no. Ang repolyo ay 50 pesos isang piraso. Ang broccoli, ito po yung presyo. 80, 160 per kilo. Ang mga manok nila yan, 85 pesos yung mga leeg, 130 sa mga pakpak. So ito yung mga nakatali na mga mabibili nyo, no, na sulit presyo na mga pangalo sa inyong mga lutuing ulam. Ito po yung mga gulay. May 10 pesos, 20 pesos, 50 pesos sa kanila mga nakabalot at mga nakatali. Alumahan ay 70 pesos per kilo. So shoutout sa inyo mga Lodi. Magandang umaga, no? So papunta na tayo dito kay Boy Tilapia. Yun, nagkakahagisan sila. Di ko alam kung candy yung hinagis. Nagreklamo pa. So dito tayo kay Boy Tilapia. At ito yung mga per kilo ng latag ni Boy Tilapia, no? Ng Tilapiang Batangas. 80 pesos ang per kilo. So walang pagbabago, nagtaas ang gasolina, pero ang presyo ng mga Tilapiang Batangas ni Boy Tilapia alias Boy Pogi, ganun pa rin po ang mga presyo. Ayos na ayos, kumpleto detalye, no? So shoutout sa'yo, Boy Putik alias Boy Dumi. So ayan po, no? Ang presyohan dun sa 110, 100 tilapia. Sa akin na pala mababa. Eh lang ang 80 pesos na na per kilo. Mababa ko ako eh. Yung mga kinukuhanan din nila Agustin, isa lang, di ba? Di ba? Isa lang sa inyo. Isa kasi sa akin ito. Sa Oo. mga biyahero to. Mm. Sa kanila, bayan sin mo yun eh. So ito po yung latag ni Boy Tilapia, no? 80 pesos pa rin po yung mga tilapiang Batangas. Mga 20. Yan lang, pwede na. Kasi po na yun eh. Sa akin po yun, 80. So ito naman po yung mga bangus natin na 130 yung mga kada piraso at meron din po 140. So yun po yung mga presyon dito ng mga bangus dagupan. So yung 130 ayos na, no? Malaki na rin yung mga bangus. So ito yung 200 pesos. At ito naman po yung mga golden pompano natin. Tilarena, magkano kilo ngayon dito? 370 naman po yung per kilo ng mga golden pompano, no? Yan, no? Yan ang golden pompano natin sa Malabon, no? At dito naman tayo kay Boy Bangus sa kanyang mga latag na inyong mabibili. So yung mga presyon i-update natin dito, 60 pesos po yung mga mangga. At ito po yung 160 na tinda ni Jeff Gulyasan. At ito yung mga latag ni Boy Bangus, no? Meron siyang latag na 120 pangmasang presyo. May 130 rin po. At 140. Yan po yung mga latag ng bangus dagupan ni Boss Maeng sa Malabon Fish Market. At meron din po dito sa ibaba. Hindi po natin alam kung magkano presyo. Boss Maeng, magkano dito sa baba? 160 sa mga per kilo, no? Mga kada piraso. Ayan po. Yung piraso may 130. Thomas ang ating dagupan tunay ngayon.
Alright, so ito yung ating update sa latagan dito sa Malabon Fish Market. Ma'am, dakupan to na yan, ma'am. Yan ang tunay na dakupan. 130, 140, 120. Yun po yung mga kada piraso ng kanyang bentahan ni Boy Bangus. Alright, umikot lang tayo. So, shoutout sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga masugid nating manonood, no? Shoutout po sa inyong lahat. At sa mga nagko-comment, please like and share ang aking mga vlogs dito sa Malabon Fish Market na talaga nga naman ay sobrang mura na inyong mabibili. Halos lahat dito ng mga presyuhan ay bumagsak sa murang halaga ang mga presyo ng mga isda. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and visit po sa ating lahat. God bless po and bye bye.